Hello mga people, mga human being tips and tricks sa karon! Majority ng gagamitin natin ay yung new shades natin from Igora. Para pag na-expose ka sa sun, no, hindi pa siya magiging brassy yung color. Plus, maganda ang blending niya with white hair. So, pag kasi warm, makikita mo talaga yung hati, no? Na namumulat na go-orange, brassy color yan. Eh, nag-white hair tayo para mas tolerable din. So we can, kung sa suggestion, tatapilin na natin kung ano pwede natin itapat na. Eto, nagtimbang ang bading ng kulay ng Igora Royal Cool. 1:1 yung number, 7-4 at saka 7-1. Pagkatapos, ano to, si 6%. So yung keratin actually, it's a treatment. So sabi nila, it's a treatment that actually nag-i-infuse ng keratin sa buhok. No? So mostly of the clients na we cater keratin, yung mga client na wala ng keratin, nauubusan ng keratin sa buhok. Kasi 80% ng buhok natin is made out of keratin. So most of the time, ang client natin na damage yung buhok, yun po yung dapat gawin. Nire-recommend natin for. I think po kasi, yung keratin po na ginagamit sa ibang cosmetic brand products po is, merong ingredient na bawal po sa ibang bansa. Like, formaldehyde. So, totoo yan. Yes. So, yung formaldehyde po minsan, yung katulad po sa Philippines is medyo mataas yung formaldehyde na meron dun sa kanila. So, yung Schwarzkopf po ay ayaw po naman. Hindi po, hindi standard ba? Sa Europe po yung ganong practice. So pinagpabawal mo talaga ang keratin. So yun, nawala ang Supreme. Hindi, actually po, nagkaroon, but nagkaroon kami pero walang formaldehyde. Walang formaldehyde. Anong gamot yan? Kaya lang, opo. So dahil ang mga Pilipino is nag-i-expect ng, ng straightened hair after po ng keratin, yung Supreme Keratin namin, hindi po siya gano'n. So, it's more on infused ng keratin sa buhok. So, hindi siya masyadong nag-bloom, hindi siya masyadong naging mabenta dito sa Philippines. Kasi nga, they expect na the same yung keratin na may formaldehyde sa walang formaldehyde. Ginawa kong kulay is 7-1 at saka 7-4 na Igora ko. Ngayon, ang ginawa dito is nag-apply ng intensity color. Yung 7-2 at 10-2. Dalawa kami nag-apply ng kulay para maganda na yung buhok ni Miss Anito. Kasi ang kulay, pag matagal, ganun talaga mag-lifting yung kulay, ma-wash out. So, dapat magpakulay. Yan, di ba? Nag-mosify or nag-massage ako sa buhok. Makita niyo ang kulay niya. Tingnan niyo, di ba? Ang lambot ng buhok ni ma'am, ito nakariban ko, mga mahigit na siguro mga 3 buwan o 4 na buwan yung buhok niya. Yan ang buhok ni ma'am. Super ganda. Ngayon, ang ginawa ko is mag-conditioner naman ako ng Color Free Shampoo Bonacure BC Color Free Shampoo. Ano meaning sa BC Bonacure? Yan, ito yung conditioner nila at sobrang amoy nito. Grabe ang amoy. Super ang amoy. Nasubukan na ni ma'am noon nga naggamit siya ng mga Schwarzkopf na shampoo at saka conditioner. Ang ganda ng buhok. Super ganda ng mga buhok. Pero ang nakaano lang kasi medyo mahal yung mga gamit ng mga Schwarzkopf product. At saka ang lambot ng buhok. Oh, super ang amoy. Super ganda. Unlimited apply sa mga anong ginawa niyo kulay at saka kahit ano-ano mga treatment. Lahat-lahat na. Ayan, na-blower si ma'am. Siya ang naka-blower sa buhok ngayon. Kasi sila nag-hands-on talaga sa mga trabaho namin sa aming demo sa Schwarzkopf. Nakita na ninyo na ang buhok kanina marami siyang puti. Ngayon medyo nawala na yung puti, na iba na yung kulay. Ang Schwarzkopf is mga imported na mga gamot. Galing sa Germany. Ngayon, natapos na kaming nag-demo Schwarzkopf Professional Philippines. Kanina ang demo namin, day 1 is nagkulay ng buhok.
Ayan ang buhok ni ma'am. Oh, super ganda and super cool yung mga buhok niya. Ang kulay ditong ginawa is 7-1 at saka 7-4. Andito naman 10-2 at saka 7-2 na sensitive hair color organic. Ayan ang buhok ni ma'am. Super ganda. Ayan. O, tingnan ninyo. Ang ganda ng buhok niya. Super ganda. At saka may nakita kayong para siyang nagbalayads. Ayan o, yung mga stripe na parang naka-highlight. Super ganda, no? Tingnan ninyo ang buhok ni ma'am. Ayan. Huwag magsandig, ma'am, kasi ganun lang ang buhok. Diba? O, yan. Diba? Super ganda ang buhok ni ma'am. Ilang taon ko na itong customers ni ma'am. Hindi siya lilipat kahit saan mo punta. Nang dahil sa mga Schwarzkopf, I love Schwarzkopf. And don't forget to subscribe my YouTube channel, Miss Human Being. Subscribe, like, comment below. And thank you for watching. Bye-bye!